Basahan, basahan. Diyos, basahan, Diyos. Paris. Yung mga rin sa akas dito yung makakuha ko. Kano na? Extra ka. Shoutout sa mga kamaris natin dyan, guys. Supportan nyo, guys, Kamaris Mami TV. Shoutout. Oo. Oops. Laman, oh. Ganda. Ang lima na luto. Ubus yan ngayon, boss. Ubus yan. Ubus. Ang dami. Nahanapan pa nga kami ng mga dumadayo eh. Yun, oh. Meron pa dito. Basahan, basahan. Diyos, basahan, Diyos. Wala di pinakapuno, di maalit. Bakit? Parang yun yung ano eh. Hindi kompleto yung TikTok pag hindi narinig yung pares namin. Paras din sa Sarado kayo pag-TikTok? linggo po sarado. Kanina na yung may... Sino? Balik? Sila ulit. Tayo na kayo guys, tapat ng Armory Club na yung Taguig. May signal radio eh. Tapat. Ayan guys. Hinay-hinay lang tayo mag-alok. Punong-puno. Shoutout natin dyan. Pinoy Cody. Shoutout. Ano ba ba? Ay. Ito naman guys. Purok batok guys. Hindi pa bityan na lang. Ayun. Ayun sir. Meron yung apat na soft drinks. Apat na street. Baka isang lights na lang. Isang lights na lang. Pwede naman mag-yosi dito eh. Bawal ba? Ang nag-YouTube dun. Nag-YouTube kasi. Bakit gano'n lang din muna yan? Sige.
Lord sa Kaspi. Spread yan mga kamaris. Sa Kaspi. Yan pala yung sa Kaspi dito yung napakakuha ko. Tapos apat na soft drinks.